Good morning, everyone. Today we will be having another lesson on how to find the percentage, the base, and the rate. But before that, let's have a short recap first on what we had yesterday. Ano ang inyong natatandaan sa tinalakay natin kahapon? Tama, ang napag-aralan natin ay tungkol sa base, rate, and percentage. Ano nga ba ang pagkakatanda nyo sa percentage? Ang percentage ay laging may kasamang is. Ito ay pwedeng nasa harapan niya o yung nasa hulihan niya. Ang percentage, maliit lamang siya kumpara doon sa base. Ang base naman, ang lagi niyang kasamang word ay of. Mas malaki ang base sa percentage. Ang rate, sobrang dali kasi makikita mo agad siya kung ano ang may percent sign. Yun po yung rate. Ngayon naman, ang ituturo ko sa inyo ay kung paano tayo mag-solve kapag may nawawala sa isang equation. Halimbawa, ang nawawala niya ay ang percentage, o kaya rate, o kaya ang kanyang base. Ngayon pa lang, ituturo ko na ang secret sa inyo para hindi kayo mahirapan mamaya pag nag-solve na kayo ng mga equation. Kapag ang nawawala ay yung nasa taas o yung percentage, ita-times lang natin ang rate at saka ang base. Kapag naman ang nawawala ay yung rate o yung nasa baba, i-divide ngayon natin ang nasa taas at saka yung isang nasa baba. Kapag base naman ang nawala, ganun din ang gagawin natin, i-divide natin ang percentage at saka yung rate. Ayan, yan ang kanyang formula. P equals R times B. R equals P divided by B. B equals P divided by R. Okay, try natin ang example number 1. What is 12% of 50? Ang una nating gagawin ay i-identify muna natin kung ano ang given numbers. Kung ano yan, kung rate, kung base, o percentage para ma-solve natin siya. Okay, let's identify. What is 12% of 50? Ano ang percentage dyan? Mayroon ba dyan may katabi ng is? Di ba wala? So, ibig sabihin, ang percentage ang nawawala. Then rate. Ang rate, di ba may percent sign? So, 12%. Then, ang 50, yun yung base. Since P ang missing, ang gagamitin nating formula ay P equals B times R. Then, let's substitute. Ilagay na natin ang 50, which is the base, and R ay 12%. Pwede na po ba tayong mag-multiply? No. Kasi, ang 12 ay may percent sign pa. Kailangan muna natin siyang gawing decimal number. So, ang 12% ay equivalent sa 12 hundredths. Okay? Then, we are now ready to multiply. We're just going to multiply like whole numbers. Nakita nyo naman dyan. 50 times 0.12
or 1200. Pag nakakakita tayo ng decimal numbers na minumultiply, huwag niyo po munang iisipin ang decimal point na yan. Kasi doon lang naman siya kailangan doon sa ating pinakadulong sagot o yung product. Pag magmumultiply tayo, multiply like just whole numbers. Okay, katulad dito sa example natin, 0.12. Bakit ko inilagay ang decimal dito sa 6.00 or 6 na whole number kung babasahin? Kasi po, dalawa ang number after the decimal point, kaya dito sa sagot, dalawa din ang dapat na number bago maglagay ng decimal point. Okay? Ganun lang ang gagawin. Bibilangin lang ang number after the decimal point, tapos yun din ang isusulat doon sa product o yun din ang bilang ng number after the decimal point doon sa product. Naintindihan po ba? Okay. So, mayroon na po tayong sagot. 12% of 50 is 6. O diba ang dali lang? Kapag percentage ang nawawala, multiply lang ang base and rate. Let's try another example. What percent of 200 is 70? Mga bata, same procedure pa rin tayo. Ang una natin gagawin ay to identify kung ano ang mga given para malaman natin kung anong formula ang ating gagamitin. Okay, let's have number 1 now. What is the percentage, the rate, and the base? The percentage is 70 and the base is 200. So, ang nawawala ay yung rate. Diba wala dyan number na mayroong percent sign? So, ang nawawala ay rate. What formula are we going to use kapag rate ang nawawala? Tama. We're going to use R equals P divided by B. Let us now substitute. Ang ating P ay 70 divided by sa ating B, which is 200. Then, let us now divide 70 divided by 200. What would be the answer or the quotient? And upon dividing 70 by 200, the quotient is 35 hundredths or 35%. Let's have our last example for this morning. 135 is 75% of what number? Ganun uli ang gagawin natin. I-identify natin kung ano ang mga given. Ang given natin ay percentage, which is 135. The rate is 75%. And so, ang missing ay ang base. What formula are we going to use kapag base ang nawawala? Yes, we're going to use B equals P divided by R. Diretso na po tayo pag-substitute. Ang ating P ay 135 divided by 75%. Dahil sa naka-percent sign pa siya, gagawin po natin muna siyang decimal number. So, copy 135 divided by 0.75. Paano? Paano siya naging 0.75? To multiply or divide a number by a rate, we must change first the given rate into decimal form. Naituro ko na noong una nating mga lesson
na to change from percent to decimal, drop the percent symbol and move the decimal point 2 places to the left. Katulad dyan sa 75%, tinanggal natin yung percent sign, tapos naglagay tayo ng decimal point sa harap ng 7 kasi dalawang places daw, isa mula sa 5 papunta sa 7, then decimal point. Paano po pag isa lang ang numero? Halimbawa 8%, tanggalin natin ang percent sign, maglalagay tayo ng 0 sa harapan ng 8, then decimal point. Okay? Huwag pong kalilimutan yon dahil importante po yon kapag tayo magdi-divide at magmo-multiply ng numbers. So, kung i-divide natin ang 135 divided by 75 hundredths, ang ating pong sagot ay 180. Therefore, 135 is 75% of 180. Before I end our lesson for this morning, I want you to remember some points on how to find the percentage, rate, and base. First is to identify the given numbers of the problem, know the formula to be used, and solve correctly. That's it for this morning. Sana may natutunan kayo sa akin. At sa susunod nating pagkikita, problem solving naman ang ating pag-uukulan ng pansin. This is Teacher Pressy. Bye!